Kasar ng tatanga may Wala, lang sa awan tatay. gusto nga pa na ginagatangan. Nakakil. Paya unay natin silap yung antika yung bari nga damang gumatangay da pagpapilmi man ay. Bax, Atay man aya inang disturbundak man ay. hindi ka man pa yung mga lati bagas. Ano nga bagas? Dinurado. Tapos tunto nga may bus tayo, gapas tayo to. Dinurado. Wow, nadya na kayong imas nga ay. Oh. Aja nakalam lang mo yun? Wow, naglamuyot aja ay, dinurado nga ron. Dinurado. Wow. Kagudwa. 25 kilos aja eh. Hindi yan. Oh. Dinurado. Wow, dinurado. Dinurado. Ituloy yung harap na purasan. Sige, tapon po nasa ka to. Baring malako ta pagpa-premium na eh. Wow. Dinurado. Wow, dinurado. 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 Okay na, paparam. Ha? Paparam. Wah, kapag naglumatang ka na ti bagas. Okay ya? Target ka? Uy. Pawita ko mga ruti ko ah. 2 kilo nga lang siya nga di ko traw. 2 kilo nga lang siya nga di ko traw. Uy. Uy. Kaya na, inayin ko na. Naglagi mo mga pag-aramid ko siya, enti bangko. Uy. Pero, dinurado. 2 kilo nga lang sa dinurado. Dinurado, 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 dinurado. Naglapsap mo dati balasang masabat ko ni Rosel Magayam. Adang Rosel, apa ada ka magayam dito oy? Win kuya, nagkapunak ni Jay ni sementeryo, napan ko pinisita ni amang ko. Ay, kasi tayo. Wait, Ada ko iba kanyam. ana ajay? Mabalin niya i-date kan to no Sabado. Tayo ilutwang ka man. Ay win Sigurado ka? Win, sigurado nak. Siguradong sigurado. Oo. Sige mga rod. Kaya daw pang ko gatangan. Win kuya, sige. Sigurado, sigurado. Siguradong sigurado. Siguradong sigurado. Siguradong sigurado. Niya, ito makadate ko lang ni Rosel. Ito sigurado yan. Sige mo tayo. 90. 90? Ito lang. Nang! Oh, nakalaklakati sigurado na dyan. Apay malingat si anak katimpa alaking ka. Ha? Dinurado. Dinurado? Dinurado, hanga dayto sigurado. Dinurado ko na dayta. Kurak mo sigurado? Dimto man nawawatang nga mimutan ti bagakon. Nulit ko pa nga dinurado. Kasanor dito yay? Isublim atoy. Magsubli ka Jaya. Ate lang sa pinalaking ka nga 2 kilo nga di 4. Rito. Di, 2 kilo? 2 kilo nga di 4 kunak pagaramid ko ti bangkito. Tatay. Kunak no ka? 2 kilo? Kasar ng tatanga may Wala, lang sa awan tatay. gusto nga pa na ginagatangan. Nakakil-kilo. 2 kilo nga di 4 kunak. Apay nga 2 nga kilo nga di 4 tinalam. Ang subli ka Jaya. Sublim amin dagitan. Baka babayin na mga laki 2 kilo nga di 4. Nga nangarot na di ka mo Dito, mawawatan trabaho ti. mo. Bilbilin ka niyan. Talaga naglakay kansan.